Kabayan, ito yung bagong update natin sa solar off-grid. So, nakikita nyo, bago na yung solar charger controller ko. Tsaka, pasensya na rin, medyo natagalan yung upload ko kasi nasira yung phone ko. So, ngayon, ito na yung bagong phone ginagamit natin. Caterpillar S61. So, kung nakikita nyo, 4,000 watts pa rin yung inverter ko. Pero eventually, in the future, babaguhin ko siya. More like, thirsty na tayo ng power eh. So, gagawin ko siya ng 8,000 watts pero 48 volt pa din. Pero yung nakita nyong nagbago is yung solar charger controller. Dalawa na siyang extruder. So, yun yung nakikita nyo sa previous video na outback power. So, binago ko siya. Ginawa ko siyang extruder para yung sinabi ko nga, yung communication cable niya, nag-uusap lang sila. At saka, extruder brand din yung inverter ko. So, ito, actually, binebenta ko na. At saka yung outback din, isang system siya. So, i-upgrade ko yung inverter ko up to 8,000 watts. Kaya naman yung 4,000 watts, pero sa konsumo ko kasi lumaki. I think 8,000 watts kaya nyo na mag-power up ng isang barangay. Pero ito, isang household lang talaga yung inverter na makakaya na ito. So, dito kasi sa bahay, lumaki yung consumption ko. As you can see, may aircon ako dyan. Nakatutok siya dyan. So, para lumamig yung system ko. Tsaka may isang aircon pa dun. So, bali tatlong aircon na yan. So, kaya naman niya simultaneously i-run. Kaya lang, pag may naka-on ka ulit, like for example, pump, parang na siya, maximize na siya, up to 4,000 watts. Tapos, yung stove ko rin, half electric, half gas. Pero, induction siya. More efficient talaga. Gagawin ko fully induction. So, at least, I try to get rid of the gas para, electric na. Mine as well. Pero, yun nga, hindi kaya ng inverter ko. So, ito yung display niya ngayon. Tinanggal ko na yung outback na display dyan. So, isang display na lang. So, yun yung nakalagay. Multi-biro track. So, ibig sabihin yan, pag isa lang yung nakalagay dyan. Pero pag dalawa kasi yung solar charger controller ko, so, dalawa nakalagay. Battery niya, actually, last gis pa lang, puno na siya kasi hindi ko kinonsumo kagabi yung kuryente. So, maagang napuno. So, 200 watts na lang yung pinapasok niya. Punta tayo sa taas. Nag-upgrade din ako ng solar panel. So, pasensya na sa taas. Medyo makalat pa. Tagal-tagal ko rin DIY tinatapos yung bahay ko. So, tinanggal ko na rin dito yung experiment ko. Mas nakikita nyo. Tsaka, pinol out ko na din yung maliliit kong solar charger controller. So, ito na ngayon. Bali, ayan. So, ito, hindi pa nakakabit. Siguro, anim lang yung gumagana dyan. Ito na yung sa bubong ko. In-upgrade ko rin yung circuit breaker ko at saka yung mga kable kasi nagdagdag ako ng isang solar charger controller. Kung napapanood nyo sa previous video, isa lang dati. So, ito na ngayon. DIY off-grid solar. So, medyo marami-rami na rin yung solar panel ko. Actually, kayang-kaya niya na mag-power up ng isang barangay. Kaya lang, malakas ako kumain ng kuryente. Kasi nagcha-charge pa ako ng ng electric vehicle. Tsaka yun yung isang
solar panel na hindi ko pa nakabit. Actually, tatlo pa siyang hindi ko pa nakabit kasi sobra-sobra na. So, mahigit ilang buwan na to dito sa Lapak. So, yun yung solar panel niya. 365 watts bawat isa. So, I think made in China siya. Pero magandang quality naman. So, yan. Mama-maximize ko na yung bubong ko. By the way, ano yan DIY yan. So, hindi nyo kailangang mag-ask ng professional para install yung solar panel nyo. Kung gusto nyong matuto, research lang. Tsaka, syempre, mag-ingat tayo. Ito na rin yung nagawa kong extension sa bahay. Actually, yan yung garage parking. So, hindi ko malagyan ng solar panel dyan kasi ang araw kasi dito naka-face. So, medyo cover siya dyan na side. So, ito lang yung ganito kalawak na na bubong. Pwede na mag-power up ng isang barangay. I think this one 200 watts bawat isa. So, yun 365 watts. Yun yung malalaki. So, ito, na-string ko na lahat except sa apat na ito. Hindi pa nakakabit. So, kung apat plus yung tatlo, siguro kailangan ko ng isa pang solar charger controller. Kasi yung mga solar charger controller ko, na ma-maximize ko na up to 80 amps. So, sobra-sobra. I think more 100 amps, 150 amps. Kaya kailangan ko lakihan ng kable talaga. So, hindi ko pa naayos yan. Yan yung next project ko. Ayusin ko yung mga wiring. At saka tanggalin ko na rin yung hindi ko makakailangan. Actually, naubusan ako ng ng rail. So, ginawa ko kahoy lang muna. So, timber lang muna yung patunganan niya. Oops. Parang may ibon ata na madumi siya. Yan. So, ito yung bigger size na solar panel up to 300 watts. Sabi nila may 400 watts pa, pero I think ito na yung magtatagal dito sa bubong ko. Hindi ko na kailangan yung maliliit na solar panel. So, as ito naman, UV protected naman daw, sabi nila, yung box ko. So, in-upgrade ko din siya. So, solar panel yung pupunta dito. Tapos, may breaker ako bawat isang string ng solar panel. So, kung anong mangyari, magti-trip siya kasi DC breaker din siya. Tapos, yan yung junction ko sa negative side. So, negative side, gumawa rin ako ng choke bar. Choke bar tawag na ito eh. So, combine lahat yan. Be careful kasi pag 150 volts DC, nakakuryente din yan. So, be careful dealing with DC talaga. So, ito yung positive side. Actually, may isa pa akong DC dito. Hindi pa kailangan kung in the future magdagdag ako ng solar panel, may isa pa akong circuit breaker dito. So, ayan.